Hello mga Inyens, mga Inyens no, naglalakad tayo ngayon kasi traffic eh. Sasakay sana tayo ng jeep o sasakay sana ako ng jeep kaso traffic, ganoon din naman. Kalakarin ko na lang kasi ang mga Inyens kaya traffic kasi yung dahil sa MRT7 na ginagawa. Update ko mga Inyens yung MRT7 na ginagawa, papakita ko sa inyo. Mga Inyens, samahan niyo ako. MRT7 na ginagawa dito. Yan traffic doon no. Yan traffic. Yan kaya mo yan, lakad-lakad tayo kasi sasakay sana ako ng jeep doon kaso traffic ganun din. So may sa poste na doon no, kulang na lang, buhos na lang. Ito kinukuha ng tubig sa may tubig dito sa ilalim ng siguro lupa ganyan tubig. Tapos tatayo ng poste yan mga Inyens. Yan traffic mga Inyens. Ayan, traffic. Kami yan, sitay mo yan, sana mo yan. Sa may North Caloocan. Update sa sa MRT7 from galing sa San Jose del Monte, Bulacan to SM North EDSA, yung direction niya. Dito may poster dito yung iba, ayan. Tapos yan, tatayo din naman ang poster yan dito hanggang doon mga Inyens. So happy Sunday morning mga Inyens no, blessed Sunday everyone. MRT7 update no, traffic dito sa may bandang may Pangarap, North Caloocan. Okay mga Inyens, salamat sa pagdumulis. God bless you everyone, more power, keep safe, sana sa mabuti kayong kalagayan. Bye bye mga Inyens.